atang pig ano na si Madam, pig ano po to, pig hostage. Senadora, hindi pa napapalaya. Iyo, herak man, ano, Bicolana naman pati. Sabi ko, pundo ni siya po. Mahal na po pundo. Dakol pa po. Hindi kasi mga pangako. Madakot siya kayo sa pinudin. Mahal. Ayo man. This is Ina's Vlog, my day-to-day experiences in life. This is Ina's Vlog, my advocacy, my music, my stories. This is Ina's Vlog. Let me share with you my world. This is Ina's Vlog. SB team. O binalabag. Yan po kita sa kinalasan ni Manoy. SB staff. Pagkatapos ka nga sa indang ano yan, brunch na. Brunch. Breakfast and lunch. Sige po, ingat. Hinog sa poon. Bakong sa takugo. Si mana nyo. Madawang muna kami. Day of PSA CBMS rollout here in Hubo, Minalaba. Punta muna kami sa sentro kasi may chibugunda duman. Yeah! Kanting ba yan? Kanting yung kanina. So, ilalagyan, ma'am? Dain. Sa formal lang. Pero kadakol siyang mga nag-aaragi talaga. May mga lamang ano pa dyan, kuya? Ikaw po. Mga clam. Gage! Chuchu. Apa pangalan mo? Kamu, Iyo. Sana. Sabi, public consultation yan. Ano nga tama yung mga pirmado na ngayang... May pirma na tulos. Iguan na. Ika filing. Kaya nagpupos nga nito mga barangay kagawad na. Makaya kung pinirma na parang ngayon magkaigo dyan ngayon yung country. Pero nakapirma na po sa mga kagawad. Diba? May pick filing si Mr. A po. Napirmado na. Oo, prepared resolution. Na pirmado, ito pala, nagtugot lang sa barangay para sa quarry niya. Ay, may quarry pa siya dyan. Kundi illegal man ito. Taang nagtatao man sana ng permit sa quarry. DNR? Probinsya. Ay, probinsya. Probinsya, mayo. Barangay, saka ang munisipyo, mayo yan ng authority na magtao ng Iyo ito, kunyan, ang so last portion kang mga pinirmahan, iyo itong itinakod naman sa... Ay, para Kaya, mag-vote. may mga Ay, pinirmahan na nako. pagkamaya ka mo. Ito pala sa quarry. Sa quarry. Kundi nga ni, illegal nga nito, pwede pa silang makasuhan doon. Ano ta nagtatao ka mo ng permit? Oh, namayo man ka mo ng authority para magtao ng permit para sa quarry. Okay, para question nga ni Vice, labandero nga. Dapat, sabi nga, dapat nga, ang sa imo nga, di maliwanag. Garong nga, may mga silins yung behind, pang... Behind the scene, dakop siya. Kaya, sa sunod, may, pang... Consultation po. Oo. Ada ina siya pa sa ugnayan sa barangay ni Mayor Villegas Ito ang magayon kato. na programang Daifig Padagos kanina. Di pinadagos si man. Ito ang magayon.
Di ang talaan. Ikaw na barangay. Hindi Kaya po. pigi-isip ko. Magkano naman ako? Kain sa, saka taga-bikat ni. Ayun. Oh. Pero pa-vlog ka mo ah. Biglang taka na, sir. Akala mo, dito kami vlog. The Lively Boy. Una na pang pangmalakasan na inyong narrator kang Samoyang team. Kadua Pahuri-huri lang. Ala Fernando po. form 2. Nagpompo siya. Ngunya na Webes. Pupil. Yes, ano? Ano kami digdi sa boundary kang Antipolo sa Kahubo. Santo Niño. Yan. Hindi ko na ano to. GG dapat na eh. Sige na po. Yun na yan. Sala na. Evangeline. Ayo. Tapos ano pa? Del. Sardo. Duro. Sardo. Yun na lang yan. Tubig sa mata. Pure mineral water from Mata, Minalaba. Sa may Antipolo po. Ayan o. Ano po, kaya ako, high blood po, saka diabetic. Nagtitik na po kung insulin. Kaya nagkamot po, dito. Di siya, ano po, sa pilito po kasi Agumo. Bonde sa abon ko. Spelling po kaya. B-O-N-D-E. Bonde. Ponde. Tapos Ilano po, nung Naraga pa. Sinto digding special turong kang Santo Niño. Si Aki mo po, pangarap. Romire. Romero. May palaman yan yung peanut butter. Ay, asukar lang pala siya. Si May Agum po nino. Ni Agom. Romeric. Si Ang Mano, Romeric po. anong pangalan man? Spelling po ang Romeric niya. Mano, R-O-M. anong pangalan mo? Ano to sa spelling ni Romire? R-O-M. R-O-M-Y. Ay, Y. Y po ang nakaan sa birth certificate mo. Romy. Tapos, sabay po yan. R-I-C-K. Dahil po, diretso. Tugtong po. R-I-C-K. R-I-C-K. Romeric. O yan o. Daki ano. Nakimarites. Ayan po, maluto na si Kuya. Ni... ano pa kaya? Diba turon? Tapos ini nga ni ano? Ano yan? Yung kalingking. Diga ako. Bukong kalingking. Gineris. Yan, generis. Sorry. Sorry na ba? This is Eda's Black. Please share, subscribe, comment, and like. Thank you very much. Mwah. This is Eda's Black.